Hindi, nauna tayo. Sila, ewan ko muna saan. Dire-diretso. Hindi ko alam kung dito o dito. Ayun o. Tara. So for today's video guys, what's up? Kumusta kayo? This is Team Motovlog. Kumusta? Kumusta ang lahat? Nakapag-subscribe na ba kayo guys? So pupunta tayo ngayon guys sa Baguio. Wow. Kasama natin ng Team Pangasinan Big Bike. So tara, let's go. Imimit natin sila ngayon guys sa Sentro Mangaldan. So what's up guys? We're back again for another video nga pala. Put tayo ng Sentro Mangaldan para i-meet natin yung mga taga Mangaldan natin. Kasi tayo may rides ngayon papuntang Baguio. Sana hindi tayo ulanan ngayon guys. Woo! So shoutout din pala sa mga sandag. Shoutout sa inyo. Sa mga hindi kasama, nood na lang kayo ng video natin para na rin kayong sumama guys. So yun, wala tayong gagawin ngayon. It's Sunday guys. So syempre ride day natin ngayon. So shoutout na lang sa magpapa-shoutout. Comment nyo kung sino kayo dyan, and subscribe na rin kayo guys. Team Motovlog sa YouTube channel and Team Motovlog din sa Facebook page natin guys. Makakapag-rides din guys. So this is my first vlog kasama ang Team Pangasinan. I-meet natin yung iba't ibang members natin ngayon guys. So yun, alam ko dito tayo mag-meet sa Sentrum eh. Ayan, dito na sila. Yun, what's up? Yun, Sentrum Mangaldan. So ayan guys, isang Z900 and 600 na Benelli I think. Sa Mangaldan. Sir, dyan lang po sa Banawang. Banawang? Oo, sa ano? Ano ba yun? Rapples Green. Rapples Green, oh, dito. Kapit-bahay yun. Oo po, sinabi niya nga. Kayo pala yun. First time ko sumama eh. First time, oo. Nagpa-vlog ka rin? Opo, nagpa-vlog po. Sige po. Subscribe kita. Sige. Team Motovlog. Meron ka rin? Yan lang, wala akong ganito. Opo. Pwede kaya yun yung yung kapatid na legal eh. Pero at least to, lane 4. 2 cylinder lang to eh. Ito lang ba? Oo. Ang laki no? Ay, ito kasama pala natin. Si Kap. Kap, kumusta? Si Kap pala, Kap Richie. Yan, naka T-Max. Ayun ang ganda. Laki. Pag-ride din. Pag-ride din. Okay. Hindi nakasama si Mrs. Koy. Dapat isama sa Oo nga, nakalista ka doon. Relax. Oo, relax talaga yan. Kahit magdiretso sa Manila. Kasama na yung vlog. Nakaumpisa na po. Nakaumpisa na. Oo. Ito sir, anong motor niya sir? 600cc, TNT 600 Benelli. Benelli, inline 4 no sir? Magkano kuha niya dito sir? 438. 438. Ganda. 600cc. Oo, 600. Yan po yung makikita nyo guys. First time to kaakit ng Baguio. Parehas tayo, first time lang din. Ay, hindi ka kasama na. Oo, hindi po. Opo. Hindi. Sila Juha yun. Wala pala silang talagang member doon. Tapos hindi makasama. Kaya John Hill na lang. John Hill. Opo. So ito T-Max ni Cap Richie. Cap, magkano ito SRP? 779. 779 guys.
So yan, oh, ganda. Ayun yung isang namin kasama nagpapagas. So mamaya na lang muna ulit guys. Manawag, oh, Manawag. Oh, Jollibee. So yan guys, isang Z900. Hi guys. Welcome to my vlog. So yan guys, punta kami Manawag. So yan, 4 na tayo guys kagad. Meet natin yung isa sa Manawag. Woo, so sarap. Nakaka-refreshing, tanggal stress ngayon, no? Kaya naman tayo nagmumotor kasi para matanggalan ng stress man lang sa katawan guys. Makikita nyo mga ganyang view. Tapos napakaliwalas na kalsada, nakakatanggal stress talaga guys, di ba? So, what's up mga brokies? Ah! Turkey, no? What's up mga brokies? Ayan, pag si Turkey, ewan ko sa atin, wala pa tayong natawag sa inyo guys. Kasi siyempre bagong vlogger lang tayo. And saka ako na kayo tatanungin siguro, di ba guys? Saka ako na kayo tatanungin ko anong tawag ko sa iyo. Pero ngayon sa pansamantala is guys lang muna. Hey, what's up bro? Tara. Kanina pa ako dito. Late na kami dun eh. Yan, MT-09 nakasama natin. MT-09, si Don Mark Deleganzo. Magkano SRP nito bro? Ano tol? Magkano SRP? 669. 669. So yan guys, MT-09 no? Anong model? 2022. So 4 na kami guys, kung makikita nyo. 1, 2, 3, 4, 5. Ay 5 na pala. Yan, 5 na kami guys. Bagong bago, may guhit. So bibinyagan natin to mamaya guys. Shoutout. Oh, shoutout nga pala si John. On the way na raw. Magpapagapay ulit siya. Yan, nice. So yan guys, alis na kami dito. Tapos na kami nagkape. Yan, punta na kami ng Binalonan. So yan guys, tapos na kami nag-gear up. Alis na kami. Yeah. So yan, alis na kami guys. Siyempre ayan guys, alis na tayo. Punta na tayo ng Binalonan.
Bali doon talaga meet up natin ng Team Pangasinan guys. So doon tayo magsasama-sama lahat guys. Kaya let's go. Oh, mainit na. Maganda ng araw. Woo! Wow, sarap. Binalonan. Pangasinan pa rin tayo mamaya sa Baguio guys. Kita-kits tayo. Kita-kits tayo mamaya sa Baguio guys. Well, what's up guys? Dito nga pala kami sa Binalonan. Yan. Dito tayo sa intersection ngayon guys. Sama natin yung mga kagrupo natin sa mga sandag. Yan. Let's go. Dito pala tayo. Yun. Yeah. So yun guys, nandito na kami sa itapan namin sa Bolinao. Sir. Ayan, yung mga ano. Si Idol Motoyorski, nandito pala. Boss, ako to team. Basta. Kasama kayo? Oo. Wala atang diwata ngayon. Ha? Ipa-vlog lang ako, ipa-vlog ko lang yung prop. Oo. Diyan na sila. Sir, basta. Ayun guys, nandiyan na yung mga ibang kasama natin. Rating na, dami natin ngayon guys. Pa-shoutout mo nun. Pa-shoutout naman. Pa-shoutout. Team Motovlog. Team Motovlog. Ah. Yan yung sumasakay ng diwata. Yung kay Motoyorski. Dito pala guys. Ay, sir. Yan, dito tayo guys. Dami natin ngayon. So isang kasama natin. Yan. Kung makikita nyo guys, napakarami natin ngayon. Isang GS na BMW syempre. Yan guys. So yun o, R6 ni Sir Tomsky. Yan. Makasabi, alis na tayo guys. Girap na tayo, punta na tayong Baguio. So yun guys, yun, papunta na tayong Baguio ngayon guys. So kasama na natin mga Team Pangasinan. Yan. Ayan, yan ang mga kasama natin guys. So shout out na lang sa mga subscriber ko dyan na nag-follow na. And sa mga hindi pa nakapag-follow, follow na kayo guys. Sa mga content natin na ganito, kung motor rider, follow na kayo guys. Oh, sarap. Medyo lumalamig na rin kahit dito pa lang kami. Sana hindi kami ulanin. Yun. Picture. 1, 2, 3. Yun o. Ano ba yun? Ayun, o nga. Picture nga pala yun. So yan guys, oh. Napakarami namin ngayon. So marami-rami din pala. Baguio in a bit.
Umuulan na ata. OMG. Wag naman. Parang umuulan sa Baguio. Wag naman. Ang presko. Nilalamig ko. Maambon-ambon na. Ano ba yan? So yun guys, dito na kami sa Baguio. Yeah, dito na kami. Nakarating na kami sa Baguio guys. Team Pangasinan. Yeah. Lamig. Ano, napapainit. Ang lamig eh. Ay, touchdown Baguio. Wala kang gloves. Lamig. So guys, nandito na kami sa Baguio. Yan. Yan kami lahat guys. Nakarating na rin kami. So mamaya guys, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Pero yan, dito na kami sa Baguio. Yan. So yan guys, pupunta kami ng Camp John Hill. Doon ata kami kakain. Doon sa may KTM daw guys, di ko alam. Pero sunod na lang tayo dito. Di ko alam. Di ko alam. Hintayin natin sila. Hindi, nauna tayo. Sila, ewan ko muna saan. Dire-diretso. Hindi ko alam kung dito o dito. Ano? So guys, dito na kami guys. Parada na kami dito ata kami kakain. Parada. Yes sir. Parada kami sir. Harap tayo ng parada sir. Ang bigat. Ayan. Touchdown Baguio. Ayan guys, napaparada lang yung mga ibang grupo natin. Ayan, nandito na kami kakain. Sir Tomski. Tara, shout out. Power. Nag-helmet pa rin, KTM. Yan, dito kami sa KTM Baguio. And yun, kakain muna kami. Bye bye vlog. Bye. So guys, dito kami kakain pala sa Bistro Hill Station. Pati yung menu nyo. Ito yung mga menu nila guys. Makikita nyo. Stop.
Ano order mo pre? Nagugutom ka na? Kung ako, Pares tayo. Kape lang laman ng tiyan ko. So kain muna kami guys. tapa, dahil masarap ang tapa sa mga dyan. Oo. Mga na number 1. Kainan na. So what's up guys, yan tapos na tayo kumain nga pala and gear up na tayo. Bali nag breakfast lang tayo dito, breakfast ride natin dito sa Baguio. So yan mga kasama natin guys, and ito pala yung gamit natin is CBR 500R. Hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo guys, Team Moto Vlog. So ito, pauwi na kami. Kaya yun, siguro dito ka natatapusin yung vlog ko guys. Thank you for watching guys. So Team Moto Vlog, peace, what's up?